Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, ti pagkasaritaan ni Daniel nga napolwan ti agguutang. Sagudayan nga ti surat ti agguutang. Dear Manong Nemi, nakilugan manen ti asawak Manong Nemi nga ipatpatik ko na siyempre ta asawak nga rod leti tinagan na hawag na kengkuha na sino nga leti? Ni leti nagpapautang. Dagdag lang ang dagdag. Alaris na, pasang ba sweetheart, nagpataray. Abay, kasi lugan mo, kakaiso na nga dalugan mo, naginat pa niyang daray. Nanyakit, dinahin natin yung hanag ito yun. Ano yan, pagganata mo yan, amangan no makapanawin, di siya mapangkusing rin. Dadakit. Aping nga ba't ngamin nagpapautang ka? Uy, laglagi pa yun. Ididirak pa yung namam mo, agpapautang ako. Kapangarti utang namam mo ka. Umaka hindi agpapautang ti bisina mi. Iso nga namam mo ka. Kawan, nagkras ka man, nadagos ka niya kini. Kumata sexy ah. Saan ka man hindi nga pinaaya at agwapo ka, kaya nasingpet ka, o body nga bisyom, ken siya ka talaga tinikaring agasawa, kaya naadaan iti taluan na. Speaking of anak, Jack, itay na ikanida ti balon da. Saan ko mga ikam ngamin kat tasyak ti mga ti balon da. Ay ka ano pa yung nagboluntaryo ka nga sikat mang ti balon da. Takas ano, hamumat intrig ka amin nga suldong kanya. Kasanong intrig ka kang iramam mo at ipadiyan ta po unam pautang. Wala. Mabibit lang ang bilang. Papanam. Darang, pag-isunto ka, aggo. Nung paunang aming kakadululukan na ya, na traffic ka talaga. Ikasanun no, matiktakanin na diya, agur-ure ka niya, singerek, kit panawan, nakmabiglang. Papanam. Naglatulungan na diya, bakit nga bumalasiw. Ay, po, ay. Tada makita kami Manong Nemi nga nakapsot. Nga sak nga magmagna. Bakit? Abi nga na palubusan na umay pa lang ti sentro na gito yung klase ka tao. Ya? Samot kagpalpalama. Nana, ay, yan ako. Papanan nyo, aya. Inak na dita. Nagrikat ti bumalasi, ti kadungan lugan. Ure no, ada sursurot at ng ugis. Dito yung pedestrian lane. Talaga nga narigat, dakit yung highway. Sige nga ron, umay kayo, titulod kayo. Ipalasi kayo. Nagsayaan ka na nako. Nukukit awan di mangibalasi ka niya. Kuri ada makita ka pulis ka na. Nagita na. Traffic aid ka no kata traffic enforcer. Kuri awan ububrada. Nakatakder talata. Kitkitanda ka latang marigatan nga bumalasi. Apay kang kanayon ka bumalasi waya. Teka karigata ka pasyari, dagita nako, tadyak mat mauray nga, isuda pumasyar kanya. At dahil latang amin kumantuunig ti balay yung ket. Apay nga naskan nga pasyarin nyo, dagita nakyo. Awan na tasang ida nga mauray nga magpasyar kanya. No awanin ti isaan ko,
Mapanak doon ka nagpagpakasi ka na ko hada, bangtid da. Aring namit nagpalpalama kayo. Agpalpalama akara kita anak ko. Apay saan da nga yang voluntaryo nga mangtid ko ma. Huwag nga rod. Hindi ta napaadal ko idan. Saan nagbadan nga amudi kita anak ko. Imbag pa kay anak ko, tadi kakapkap kan kan amo nakatulungan. Ilanan. Di, bati kay garito ina. Kan ni dadani mat sa aggo. Kaya listok kat ni. Inalistok ti bimalasi manong ni mita pagkisungag ko. Pagkadari mo ni malapsan datan. Amin ar-aramidam si Daniel. Apay, madijin aramid ko. Mayat. Nga manangarot tinagangganam mo ita. Kasanon no, naggura to yung kita nabati tikot sim dito Awan naghanap ko. Anda naghanap ko. Nakatulong nga kitipahatag ka tao. Tikat pa nagsinupadi ta. Ano nga pa nagsinupadi nga bagbagang? Natulong nga kitipahatag nga tao. Dito si Kag, papautang ka. Oy, Daniel, tulong mo detoy. Tulong. Kasam da umay umutang kanya ka nagpakpakaasi, pangaasim ka diha, pangaasi, more ka din, na yun di interest na. Di mayat, nakatulong nga. Apa siya ka tumulong ti padang matao? Wala nga medyo interest na, sweetheart. Ada iti Biblia, nga nagpautang ka hanggang interest. Business na ito. Sino nga akin nga laglag ag negosyo nga papautang, lending, ha? Nga awan ti interest na? Masabol nga da interest na. Hindi sakon ti asawak manon nemi di bagana nga sadyayan ti pagdisagan at sadya ka nga bandang agururay dati tinawagan na nga singirin na. Barbareng no nauray na. O no hanga na tektakan na singsingirin na. Wan manong nemi kat panagsinupadi kami, panagsinupadi mi ti asawak. Kinamkad lang nga da kami tinag-asawa nga magsinupadi kami. Sa bagay, husto man ko na naman nagpapautang isuna, tumultulong. Ngam ti man di interest. Dakal sa ulit pa nag-interest na. Gusto ko mamit na 5%, kalkalingan na, di ba? Kaya pasaya, baka mo ka 10%, ka 15%. Dandani, tungula din ka nagiti Bombay nga 20%. Iti opisina manong name, siyempre, rinugyak man yung trabaho. Trabaho palita, mga opisina. Tata, ay sir, naladaw kayo man ita. Ay masakit kami si anak ko. Isong entertry mi palang ti ospital, so nangalatawak ngayon may nagdalos. Kaya saan na kainong tan ni boss? Ay kastoon ni manin parang ungat na kanya. Uri da kita padayo nga mga opisina. Ite pa awang ka, pinagsawsawan na nga, lakad ti dala maawatan rin. Imbag kadakwada nga nagsakit yan ako, kinitry ko sa ospital. Sino nga anak yun? Di ba ada asawa na kita anak yun? Di burdak mi. Isot na bati diya, sinong mi kininanam. May nangarti problema ita. Bumali ako makinibos. Kung anak din. Kasi kung mapabalyang ka, nalado ka nga simbar. Kaya, imutang ka kumakadagat ay kakadwa tayo. Awan, tagpo, utang ka na kwada. Manoyat masapul yun. Si kakaditi mangtad kanyak, Sir Daniel. Di pinadas nga ng ibagaan. Mga kunak no, agpabala kayo kadagiti kakaduam nga, di na kaya pautang. Gabuta kasi dyan aramidan. Pinagbalimutan nga sang kamay sang agpapada kami. Ay, kuha ngamin, Sir Daniel. Ano nga kuha? Kasi lang kami narigat kang asidgan.
Ni tatamit. Hinusgaan lang nga di na oras Ngimsa ka ka di nga agang angaw, sir. Nga niya. Nga pautangan na. Emergency ka sa pula mo ko na. Manuhet masapul mo. Oray 5,000 ko ma. Nangina nga min day, inreseta ti doktor nga agas. Diba panang ti parmasya tapos nung gumatang ko ma. Tapos naging ginagaya sa awang pegatang ko. Dinamag kalong no mano. Gabuta, obligasyon ko ti umayag dalos. Tas yak na ti janitor kat naladawak. Mayak nito Pambarak mangibaga bumalik ni boss ko ang tinakmat pabalian. Kinawat ko manong na ti wallet ko. Adalang tamat nagyan ti wallet ko na ko. Pagpagiso ko ng 5,000 natin, tata. Wala man. Iring pas mo nga dalosan dito una siya akong timang dalos ta. Agsublikan di hospital, kaya gatangan ti agas di anak mo. Naala kong ti walis manong nemi ken daspan. Tuloy ko nga dinalusan ti pangted na. Nagdaradarasin ni Tata Inso manong nemi nga napanin ti hospital. Masadeg manong nemi ni Fari Fred. Pare, katsikamat nagdaldalusan. Nabanan ta janitor. Emergency. Bapang gumatang ti agas di anak na nga dati hospital. Naman sabi pinautangan. Masapol na pare. Da kami akit tawa na. Apay da kami kumat pagutangan na. Apay kumawang kabagyan na kuma. Kaya di tayo matkapkapin ng usuna. Imposible awang kabagyan na. Nagit anak na. Adumat anak na nadagat nga nakaada rin. Di ko magtarayan na. Saan ko mamatin nga? Anak ko mamatin yung pagka yung problema na pare noon, nakaalan Bakit manumat ni magamang interes na? Sana kang nagpapa-interes. Di ba't, ti asawa mo kat agpapautang? Aman. Amo mo ti asawa? Kadangarot karuba mi nga customer na. Tet, permi nga nag-uyong ka no dya asawam no hanga makasingin. Permi. So nga kunak ang mga kunak no pati siya ka nagpapautang so ang pinautangan ni Tata Inso. Pinautangan ka mo talaga nga sa pulan na. Yung sana kagpapautang. Dapat nga nagpautang ka. Kahit ko sa wanang ko nga trabaho mo no business nagpautang. Di na bakit ko? Dahil nga rin ko nagsubad yan mi. Nagsupad yan nyo. Nangato ka nun pa nag-interest ni bakit mo. Di mo ko nga bagbagaan. Ni bakit mo pare. Dito agad advice ko lang. Imbes nga mga tulong isuna, makaidagal Pag ko nang tigas ta. Siyempre, no, dakil di interest. Da dyan nakautang, baka na dyan interest na baybayadan na. Atong palbiyag na ang habang bumaybayag, agin interest latang. Amo ka maho atong tiyakait ko sa wan. Tila ka baylan di imutang, nga bayadan, kadya interest. Kat no binula na kasta. Awan pulos ti maiksay ka na dyan puunan, no bagi di utang. Di bakit mo't bumakbak nang. Napindas lagi ni Tibalayo. Kumpleto alikamin nyo. Pare na ito akit saritaan lang ni lalaki. At naasya na ka rin ka rumami. Nang ko mismo na kita kakasakit nga pa nagsasaw ni misis mo king kuana. Kasala mula ipapabasol ang kanyak ti basol ti asawa. Kaya't kung asawan, hamo nga tama na kanunungan. Tikas diyang aramid ni misis mo, pare. At tinulungan nagpinautangam ni Tata Inso. Nga on interest na. Dikit kayo asawan, agsupati kayong ag-asawa. Baga naskin nga pagbagap ni asawa, tapos saan nga nakarong. Sige pare, trabaho. Trabaho-tan. Manong nemi na bayagan nga papautang ti asawa. Dati ko nga roden. Saan ko pa nga amuag papautangan. Tsaka mo. Basit siguro pala punan na hindi aging kanti maktakil.
Ngayon italahin nga da tao nga mga iba kakanyak ti kastoy. Amok nga naungat ti asawa, nga panuhan na masingir akit ajak lamong awang pa na matangak nga inungong tano no pinagsawsawan na. Namita pa lang manong nemi nga namuak ni Fred nga dagayam karuba na nga pinautangan ni Mrs. ko. Ini makasang patak ini kabalman na manong nemi kinasarita kadagos ti asawa. Lady. Sweetheart. Bising kan? Andiyak pa nakaluto. Madama mo ti pa nag-assignment di kita nagta. Anat pa sila? Mata ka man, kalunggong, iprito. Naibas nga ko. Kahit kurso na natin kita nagtati ko. Mangi saw-sawiti ko. Daganan, ketchup. Sa pulak ti digoy. Di agabrawak. Isagpawak ti prinito nga galunggong. Sige. Sakti gamatang ti sida ita sa kantumen ito bigat. Kaano pa ngamin nga. Saan nga siya? At ano siya kita gagangam at lang di iti ko. Katangam. Datan sa kalungong ti kalakaan nga klase ti ikan. Ginaggalunggong. Hindi tiyempo ni Kuri agad bumabantot ba presyot galunggong kung na nga mat. Kas laki ni Bongbong. Happy ni Bongbong. Nguminan to ang lumakantot presyo di bagas ko. Kawaligtad mo ito nakangingina. Ito ang kadlahan ngayon. Alay tuloy ko tagluton. Anamin ayun pagsalitan ta. Irapin talatan. Malagib ko lang rin istorya. Naman ti istorya ni magbagamon. Ito man ito magustak din ka. Daniel ta. Ado di kito istorya mga ito mang palagaan tirik na. Magikat isaksakit. Sagbay ka. Ibagak din na importante nga. Ibagak kang ka. Ada istorya kang ka. Ha? Yan tangan na takapat mo. Timay pang-presyo. Kanya ka mo. Anamin na ito. Gurka ta irapin kung adawin ka maksitan. Ada politiko nga natay. Politiko nga natay. Siyempre, naparang kini San Pedro. San Pedro. Kwentong barbero sa Pinas na to. Kunan ni San Pedro, agpili-pili ka ako na. Papanam, langit o impyerno. Natakas dyan? Istorya ka ron. Timo nang inaramid ni San Pedro, impasyar na. Ito yung politiko, iti langit. Ti unag ti langit. Siyempre, naulimek, napintas nga lugar, ado di kita sabsabong, ado di kita napipintas, naulimek nga, nararagsak di kita adadya nga tao, ado di kita kayo, napintas. Talangit ka ron. Hindi ko insublat naman nga pinastragisuna diya campus diya impyerno. Agad siyempre, sinabat mo di Satanas ang welcome. Welcome to my hell. Welcome ka dito impyerno. Impasyar mo di Satanas, si Suna. Kita na dagiti ko. Nagdadakil nga building. Nakadadong napipintas ng buya. Nakadadong nangingina ng lugan. Kayan kang runanti amin. Nagpipintas na kita babae. Kahit, di mo pinalpas di istorya mo. Kakatawa akong sweetheart. Abay, kasla mo mo, noon yung pasamak. Laituloy ko. Inuwan agad, hindi makapilin. Kabigatan na agad, nakapili ako sa San Pedro ko na pilim. Diyan impyerno ko na. Ama. Nagsublin napanin ani politiko diyan impyerno. Di ba kasdawan na? Sa bali matentilang at impyerno? At langanan. Dumardara ka na kapudpudot. Dagit agburburek nga sopre. Kahit, anang roden? Kasi sinalangan na ni Satanas Satanas. Abi, di kalmangan timpasyat na dito. Nakabimbitas. Abi, takad na
Abi kasto yan. Una naman tayo ni Satanas. Katawa mo tayo na. Kat, ano, reason nga rin ni Satanas. Kuna nagat, hindi kalman, matamati kampanya. Ita, nalpasan ti eleksyon. Binutusan na. Kastamad ije daga, takay nga politiko, han. Agkarkari kayo, ngam saan yung matutong palad. Kuna na. Gets mo? Gets mo? Awang gayam namin na ya. Politiko ba't namin nga tisim nagpili. Politiko. Adya, hindi ka nukalman kung yung Satanas, madamat kampanya. Ikam kampanya na nga ro. Kampanya na, ano? Agkam kampanya ni Satanas at agpilpili nga ro dato'y politiko. No, di langit mo ng impyerno. Oh, tinaramid mo ni Satanas agad, bang! Pinagbalin na kasi na nakapimpinas sa impyerno. Tapos, ni politiko, pilyan na, di impyerno. Oh, iti kalman na katalpas boto sa at pinili na nga ron. Ti kinapud no, ti impyerno, kasyay. Lugar, nga ayan di kitay saan napulus nga matay ka po, tagtultuloy tirikat na. Iso nga si ka, Leti, ha? Apig bigla nga saan ka saan ka ngagpapautang? Tadakis na ita. Abay, mga numapang kan tumot sa jaya langit, uno, gumatuntunti ka naruam. Baka sa jaya, hanga jaya langit, iti papanam, no, iti impyerno. Amin nga magbagam. Mga nagkita ko ng mga tayon. Pag yung nagdaanak tanong ng alpasdan, may tayo, mga tayo apinin. Sakbay ng mga tayo. Anda ka opisina, anda ka nukaro ba nga pinautangam, na imatangan na mismo ti panagsasaom. Panagsasaom ka na kita'y saan rumbeng nga bagam. Siyempre, masaktan niya tao. Ano tinam naman nga, anda iti panunot. Dagiti sing-singer nga saan mo nga masingir kat pagsawsawam. Kat ano ko tinamnamayam ko mga ibagak? Ay, nagsaya atin. Ala, sige. Ala, kito saan ka pala makabayad? Kita, okay lang. Kunak ko ma. Idin to ta, agsubli-subliak. Ibagatan ti kasto nga aldaw. Awamat. Ibagatan to man nagsubliak. Awamat. Sino kung ba't saan ka makapungtot ang laman? Kat baka talagang awan. Apay ko rin kumututang da. Wala ta kasapulan da siguro. Ti tao ang umutang, saan umutang saan nga kasapulan nga talaga. Datay, kapit sa pataliman talaga ako na. Kasi lang kumakin ka. Ano, kasapulan ka, awan ng pulos. Di ba? Umutang ka. Nga orin na nga ito interes na. Batukan dala ta kasapulan na nga ron. Handa ko mo umututang nga tapos nagkasakit handa mapagsawsawan. Sweetheart, saan nga dagas nagpuutang? Halakit na kasi yung style. Nakit na talaga nga saan nga makabayad na kita. Alakit, ano nga ron? Posible Naglakang mo na patilo ko ti polis, o pabalod ko, barangay ko. Nagkarkarisa ng matungpal, karina. Masalutsot ko man. Dagiti na pautangam kat nakabayad dan. Inulit na ka diti mo utangin ka? Saan? Siguro, kan sigurado nga, napasakta mida. Inkarigatan dan nga binayaran do utang datong saan dan umutang kan. Takas di mo ti nagpa-interest mo. Nga nasuan nga makabayad lang, madelita lang kita pagsawsawa mida. Imbag ata, ada pa mayat nga umutang ka. Sino kumatasang nga mayat umutang kanya nagadutag kasapulan nga sapsapulan na pangataw-tawagan. Hello, Leti. Di man si ka na tayo, Leti, nagpapautang ko na ba? Alaman si ka man, umay ka man tapautangan na. Sak pa awagan na. Sige. Bago nagit anak ta. Tamangantan. Mangantayon kung nakuma. Imulitek ha. Isar din mo tagpapautang iti ng atong interes. Kanagbaling ka kung mga naasi ka na iti pautangan. Samu idang pagsawsawan. Samu idang ipangpangta.
Okay? Di na kisuro. Nabayagong nagpapuutang. Strategya to. No awan man ti mangulit, awan man ti maulit ng umutang kanya. Ado pa lang ditat sumarunong abdamo na ti umutang. Hanang nga maibusan ti tao nga umutang. Ado ditat nag-iutang. Ado man ti kanya nga papautang. No Jack Mary Romanon nemi namin adun nga binagbagaak isuna. Gapot at daman di kong daway nga maladaw nga agawid. Tinaw ng anak ko no ka manong nemi ti mangirugi nga gluto sa akong ituloy no sumang petak. Ni mamayo, sambi ka sa mga padari. Papa ko naman, mama ko na kini mamang mo, sa daddy ka ng kanya. Isumat din bagak. Sige, ang kakasayman din tasak di mga ituloy nga. Agluto. Thank you, daddy. Inisuwang pwede hindi asawak manong nakarupangat. Alam ka talaga. Ay, biyag. O makita. Ano makita? Gabutag papautang ka. Agproblema ka. Mukla ko mga na dyan, tao ka tinakambutag pa yan. Kumandrek pa yan. Sino kumandreta? Kumandreta o kumandrem lang? Kumandrek lang. Gabuta, inanak ko ti bunyag, jay anak na. No mga anak ka bunyag, kadagasawa tan, di anak taga dua. Haan tapay gasawa di. Nagasta, apay sampay nagasawa jay anak na, di anak magbunyag, ampay Tanong ng asawa ko man, di alam data nga, mga anak ti kasar, di doa tanukan. Ano problema na yan? Ay, susapo. Dahil jagatan ti karirigatan. Nga, singirik. Hagasap, duwang atawanin. Duwang atawin? Katuman dyan lang, interest at baybayadan na. Sweetheart, no duwang atawin ang interest di babayadan na, di mo pa inabrot, di bagina. Ama na, nabrot mo gaya mo. At tapay ganan siya mo, sa mo singiringanin, awan ka sa salitaan. Gabuta di kwenta, di ganan siya anak, at nabrot ko di kay bagina, hangko singiringanin. Diyak pa yung laglag, papautang. Ikit nung harot tong palbiyag, singirim latang, di interest na lang. Kituan ditong palbiyag, magkagangganan siya. Panam ti kwarta. Hoy. Kahit ano, tagadi masapsapol tayo. Isak met, tagas gastos. At naimot kami. Ano ta? Ano nung ti kwarta, itungot mo na tangarot, into nung matay ka kas pagarikan? Ang may kamandat parunutek. At na pangisagsaganaan. Ito, gumatak tumatibukot ko halugan. Amam tagmaneho. Susuruan na to. Noohaan to man iti ornong tayo nga gapo ti sweldo para iti masakbayan ni kita nagtain to nag-college da di ada agapo kanya. Interest di kiti pautang mo. Na nagsaksakitan tinakam di kiti papautangam. Apa ko magsakit tinakam da kit agamyaman at pautangak ida. Yung ito santan nga makawabayan. Kasto na matin sakit tinagam dati panagsasong ka na kuwada. Basol da. Ano kamat kasanay mo? Nabay ka din nga saan ka nagsalming? Ha? Apay, kat mo sawin. Kinam tilangan ti salming. Apay, lusyang akon? Bakit akon? Awan. Apay, ano pa nagkitam kanya? Sa lusudong kanagitan anak mo. Nuat langam. Hindi mangmangan kami manong nimiso pa nagsaludsud ti asawa kanagitan anak mo. Abay, mandi ka din tilangak anak ko tayo bagbaga ni papangyo nga. Apay nga kitain tilangak ti saming. Ha? Siga Jod. Mama? Anat langak? Ay, kang kanayon kayo nga kwa. Agpong problema.
tilangayo. Problema? Hoy, no kang kanayon ka problema, mas stress kayo, han? Madap-depress kayo. Paano ko mag-madap-depress? Gawin. Baka saan kaya may makaturturong? Oh, sa tipod no, honey. Makaturturong ka matlat na siya. Kagkakaidata ng obserbasyon mo kanya. Diyak pinabuutan nga imuna ka nakaturong. Nagkaidatan, naroon na medyo pagustuhan ta, tirik nata, umuna ka makaturong. Diyak mo tin makariing nga. Nawang kita no, nakaturog ka. Kapag ko bang diyak makaturog? At amat laking ka makasungmat na ita. Ano ko matarason tapno sa anak na hanggang pintas turog ko? Kaya baka pampanunutan ti pa nagsingir mo. Gabat ag problema ka siyempre, no at na kita sa amo nga masingir. Ag problema ka. Tako nak nga no din, no interest na ti sing-singirem kita maalam di kapital mo, dala basit ganansya mo, nuston sarde nga mo. Oo nga mabalin. Dikat kahit na asawan, iti kaodo, iti papautangan, nang runag at ado di kiti saan, narigat nga makabayad. Isut karga ta utek mo. Isut karga ta riknam. No pagsawsawam ti tao, kahit nga asawan, nabuntun mo no na ipunpun ti sakit, na ibuntun ti gura, iti barukong mo. Samon tumit lang haan na nakagura tay tao, no, nakabayadan. Baka oray nakabayadan, kapag kabayag na, siningir mo, burain pa lang. Tirik na yun, tirik na. Kinunaan na. Bahala ka. Basta kita ang tilarup ng tasarming. Baka oray umisim ka, kat sampay na pintas ti isim mo. Kapag karkarga ang mga problema. Sabi ko, siyak ko man nagproblema. Suda problema doon pa nagbayad na. Kaya nagproblema ka mo. Di ka saan nga makabayad. Nagproblema ka. Problema tisan mo. Panakasingin ka na kwada. Hindi na pa natang bibiyahan. Discarded na ito. Mama nga pa yung papautang. Kapay ko ma. Di kabayag mo nga papautang. Kastamat din di kabayag. Di mapunpunpun nga. Rik na. Asa ang na siya. Tabarukong mo. Ito na minsan manong naming nga siya tinapan nag-itsenda. Tama manong saan nga ti asawak ti makitsenda. Nakitak manong naming kumadre na, imagbagana. May isa ka na kitinarikat na nga singirin. Kumadre! Ay! Sige tayo asawa ita ni Leti kang papautan. Apay damo na ka makita. Wala ta nawagan na ti kumadre. Nilaing kumadre Leti ti kumadre. Di pa nagkasar na tayo anak na bunyag kanya. Kata pagkasara mo na. Dito nga orti problema, sir. Hana kawawakan ni sir. Tanjel ka naman natan. Ano problema mo ya? Iso ito nakautangak kinibakat mo. Masakit. At syempre, samod lang agapo amin kayong kuwana tigas kastusek. Malaksig nga nakautangak kinileti. At dapat sabsabali nga nakautangak. Damat ti anak ko nga damabalin na ang adamat pamilyada. Dududwa kang matang nga rin anak ko nga burdek. Nabayag matang nga nabalo ak. Ay na. Awang ba't ka dito maramid ko ano kasi dyan panagsasao kanyak ni kumadre. Kurang na lang nga sulkan na tamatakong ka. Bakit pagpaspasan siya amla nga nandiyan asawak. Silawan asin na puros ti asawam. Uri no, agparinto magpagpakaasi kang kuwana. Talagang paspasan na. Di ka kapilitan tumanin nga mapanak umutang. Iti ibayad ko kang kuwana. At pulos. Nga di man la mga asi. Kat anak na pa iti bunyag di papaagasa. Basta. Alahati ko na akong nga
siyak ti dumawat iti dispensa para di asawa. Magbagam di asawam, Daniel. Sige. Awan man madlumuking kwa na. Idatangar ti problema mi ta dinaanugutin ni di madlumiking kwa na. Sa bagay, dakil tinitulong na kanya. Ngem nakarumat ng dadtuma. Sige. Baam tang bagbagak tumanin di asawa. Namok mitlaking kwa naman nung nemi nga nakabaya din. Tapno santa malangin nga kitkita ko na. Binatok naman ito sa bali nga utang. Nuapit at ngamin manong nemi. Di kita atot utang na iso da pwede kita nagkakat ngamin nga umutang. Tawang nga ro din sa bali nga pamuspusan na di umutang. E di may isang malem manong nemi inasit ganak ni Tata Inso. O tata, kumusta kayo? Kumusta di marom? Nalainganin sir. Kaya siyempre, dakilawan na yung pagyawanak, tababaing gengkakit, nagatang ko nagiti agas. Ngayon, sir, hangko pa na mabayadan, ha? Ta, ado mati dati nga balik, basit mati sweldo kita. Ito maminsan lang yun pa nagsweldo. Mo pa panunutin, tata. Inutang ko di, bayak tumat lang. Di pagyamanak launag, akat ta, awan interest na, ay na. Nung kumatada interest na neta, nakapo, takil kumaitan. Okay lang nata. Basta tinaskan kat nakatulong ka na kayo. Ang yung bayadak tumitlaang nga, sir. O na, bayadan yung tumitlaang. Yung saan kaya dagdagan. Yeah. Ay na, kinapudno na, sir. Adapay nang ibaga kaniyak nga no sa dinuti papanak nga pangutangan. Imbaga dapat ni asawam. Ano? Sikat ka nung nagpapautang ka. So nalaing tain pakdahar da nga kuidaw ka no saan ka makabayad nga dagos. Makangag ka na kita kakasakit nga sao. Jaklar, papanin ko na ka. Mapay. No asawa mi so na sa dahil nga nagpapautang. Nakasadyati style na. Kaslasana ka mamati, sir. Nga na. Nakasadyati klase ti asawam. Lading intik sir, ano kasyaman ti panagsao. At nasayat ka nga tao. Nakasayat ka. May gitsyat ka kadagiti padam nga ng ato posisyon na to eh. Ngayon naapin nga nakaasawa ka kasi niya eh. Minsan nagsanggupat yan, baka pamadpadakas na layang kunak. Dada, when, asawa, pagbagak matket, kaya daw dawat ko sabi ko mata, agnakaman ko na. Ngayon ka anong tungat at mayagnakan na. Naging kamanong nemi, ngayon tawag tinauna ng anak ko, at ako nun inana ito ospital. Tapay. Basta, pagkamulatan ta, natulid ni mama, papa. Nagdardarasa ko nga pati ospital. Di doktor, tinangasikaso kang kuha naman ng nemi. Doktor, isa ti asawa ti pasyente. Kumusta yung suna? Ano't sakit na? Yung bagta, naikalikago man, ito pa na kay sarik na ito hospital. Dabayagan nga ang angalan na dito, yung saan nilang ikan kano. Doktor, adam ka din pa lang ito, stage 1, cancer. Sakit ito, cancer? Asawa? Ang nakalaan ng doktor. Depression nga, mas stress sa asawa. Di mo ka dimadlaw tilangana. At doon dito problema na. Apay, ikam ka dito problema ta asawa, mister.
Baka babaero ka. O ano kabalimpay physically so na. Saksaktan. Doktor, nakasingsing petak. Inibayagin di panagdan namin sa asawa ta. Medyo nakakailan na kita anak mi. Nipitik, jak pa inaramid. Ora ko man dyan parang bugkaw ko kayong kuana. Nasing petak ng asawa, doktor. Ano ka rin pagproblemahan ti asawa. Problema na. Dapat nalawag. Agpapautang ti asawa. Medyo nakal ti interest na. Doktor. Kahit dumating rin madamdaman ko nga may dandanon kanya nga pagsawsawan na di tao nga nakautang saan nga basta nga nalaka o narigat nga agbayad. Kinabundo na doktor kat bagbagak mo ti asawa. Nga isa ding nantag pautang tapno saan nga pagproblemaan nga saan nga problema no darigat narigat masingir. Nga tapno maliklikan natin panagsasauna ka na kita kakasakit ka na ginisingiran na. Ti amo ka kita problema nga po ti pamilya. Ti madgayam negosyo na nga papautang ti problema na. Una, tanong papautang ka at problema ka no sa mo nga nalaka nga masingir di umutang. At adupay ati problema na di papautang di umutang. Tadya umutang, may salat imutangan na. Di papautang, dagiti pinautangan na. Gusto ka, doktor. Iso nga nakdakil ti problema dagiti agpapautang yung dagiti umutang. Hindi ba kasarita kundi asawak? Sweetheart, anak ko na ti doktor. Nandan niya akong matay. Dito pa natin pagbagakin kayo di. Isarding mo tagpautang. Tapos di ka una probleman ka na kita narigat na singirin. Yung mga pagdanagap sila. Makalasat ka. Tasaludsod ak man ka. Kaya't mo ti matay? Diyak pa kaya, siyempre. Tapay. Ado ka di pa, di kiti samo na singir. Nga, pautang mo. Dahil ka di trason. No, apay nga samo kayat pa ti matay ta. Di ka pa nakasingir. Kinapudno na, Daniel. Awanin tinakautang kanya. Nabayadan nakabayad da amin. Kinawanan ti mutang pa eh. Matan ti umasadag ngumutang kanya. Taapay. Dumating na kita sa baling agpapautang. Saan nga ret at sungbat na sa lutsud ko. Sa lutsud ak pangking ka. Mano ka nagiti pinautangan mo. Tinagduble nga imutang keng ka. Awampay. Saan ka di? Nga napindas kumat. Ti patakaram nga agpautang kat. Ado di kiti maduble-duble nga umutang. Di ba? Awan ti dumuble at ako. Nakamaybayag ng nga agbayad. Saan nga dati sungpat na? Awan ti mayatin nga agduble nga umutang keng ka. Gaputa. Madi ka. Hang ka na siya nga agpapautang. Saan ka nga na siya at nga pakautangan da. Dadyo ko mat pinanot mo. Apay, nga awan di kita mangulit nga nga umutang ka. Awan ti agduble. Kaputa, agbababawi da no apay nga imutang da keng ka. Nasyak ko ha, tinakautang keng ka, ibagbagak, ay na. Saan kuntun nga maulit ti umutang keng ka. Ure ka sa nung tutrigrigat kung awan pag-utangak. Kasi ti sauda, apay. Kapat naman dito ugalim, nagpapautang. Takasano, napno, tigura, titabarukong mo.
kaguram, dagiti nakautang nga narigat ngagbayad. So ako nakang kay di nga di kag problema ni sarding muntik pautang iantang nga napintas met trabaho. Pag ipanam ngamin di kita nga interest di kita inutang mo. Ako matibay pakita. Kinapudno na. Inainayon ko iti kwarta. Nga ornong ta. Dagiti tatuma. Adado nga amang ti. Indulduling ko. Nga saan nga nakabang ko. Kahit sa dinayin na. Adadya balay nga. Ti sakit tinakim ko. Iso nga nagkaruan ti kasto nga marikrik na. Hindi mapangkukitain. Binao. Halya. Kinan. Tibao. Kin. Inanay. Diyos ko. Kanapay namin nga. Di mo imbang ko. Wano saan kit. Apay nga di mo inusar. Nga. Ingatan mo kumati. Mabaling pa ka. Maawatamitan. Di kita nga kwarta. Kad saan nga rumbeng. Nga mosa. Agsipod na naggapoy. Ado nga sakit tinakam. Itinaggapuan na kita nga kwarta. Sakit tinakam mo. Nga di mo masingir. Nga daras. Uno, nagrigat mo masingir na. Sakit tinakam. Dagiti napautangam. Gabot di ba nagsasaom ka na kwada. Nadang ka pa yan ti sakit. Ano saan tayo? Ano saan nga patgan? Niabot Diyos, ti pa nagpagpakaste keng kuwana. Kat baka kumarkaro. Kumarkaro na ita. No agtultuloy nga tapalang sakit nga naipanpan iti barukong mo. No di mo amo nga aramidan dagpakawan ka nagbabawi. Diyak pa kaya ti matay. No ti mo pa kaya ti matay tulungan ti bakin. Awat ti pagdanagam, taore manot magastos, iti pa nagpaimbag mo. Aramidag. Hindi mo matin mo usar di kiti kwartang. Saan nga isut usarin ta? Ore adda kuma. Di mo lang na panunutin. Nga nagita ka urno nga mga kwarta. Ket bunga ti sakit tinakam digitin imutang ken ka. Rugyamon dagpakawan. Ken mangipeksa ti panagpapawim. No kayat mo pa nga makita ang mabuyat iti pananggunod digiti andag tayo ti masakbayan da. Diyak kayat ti matayani. Diyak kayat na panawan digiti andag ta. Diyak kayat gumauli na da iti na. Tao matintinas kang kasingirem. Tao matintinas ka utang king ka. Diyak kaya atin tagpautang. Tao matinti pa utang mo. Tabi na umit nga inanay mo tayo. Hanggang nagtatiga po na. Uray na kanak ti po unak nagpautang. Diyak kung kaya tagpautang. Gusto ka. Nadagsan di barukong tagpapautang. No di kita nakautang kat saan nga pakabayad. Sungal ko na. Dakdakkel ti problema diyak papautang. Ngem di umut-utang. Ta di umutang, may misa lang di nakautangan na. Ngem da diyak pautang. Adu dagiti napautangan na. Iso dakdakkel ti problema na. Ani, pakawalan nakmat. No tari kiti nagkurkurang kay ka. Niapod Diyos ti kang runang nga magpakawalan. Kaya daw ta kinapod Diyos. Ikan nakapailayang silpon na pailayang tibiyag mo. Tapno masulnitam, bigit nagkurangan. Kayat ko, unuran to amin di kiti
napautangam taing kanto agpadispensa ng pakawan ka na kuhada. Kapo ka aramid mo ang kakasakit. Ngayon basbasawag mo, nukas tangan di mo masingir ida. Yung bagag pa iti asawak manong nemi nga gapo iti kasdiya nga style na baka adapi di kiti tao no sa alangad no di kit isoda amin. Kahit baka no adapi kit lunod. Ibagbagada iti asawak. Tinulungan ti asawak ti magina manong nemi no anya ti baga ti doktor tong palen na rimormat lahang iti ospital manong nemi nga naka-schedule iti panagsublin iti doktor. Tumaren na iti naskin nga tumaren na. Siyempre tuloy kumadlata tinapan nagtrabaho. Ni Tata Inso manong nemi imasundag manin kanya. Sir, ay, ada manin umutang ka manin tata. Nagpay nakabayad. Kaga pa yung nakabayan. Ayan pa, sir. Baka nalipatan mo nga pautang mo kanya. Ang nung nalipatan ko na, nung sikat makalagay pa kat si kabay lahat bayad. Sir, kumusta ni Mrs.? Okay, man. Cancer ka no, sir? Stage 1. Sabi ko nga malasatan na. No saan laki na kong kontrahin. Basta palag-anan ng tirik na na. Tadadang agbalingan na bilag ka no, di cancer cell. Nagtataray ti bagiti may isang tao. Nga ma-develop di gito'y. No kasta nga, saan nga relax. No saan nga ipakawan, di kiti basbasol na. Kaya no saan nga pakawanin, di kiti nakabasol kayong kuwana. Kaya napuno naman ang nemi ni Kumare. Kakangrunan na unay manong nemi nga nagproblema idi. Iso mismo ti May sa Dibalay. Inagin inarakop da kini misis ko. Gawang kanun keng kuana di sakit. Ama impain na idi. Kapiksa na ngagsingir. Nanaibagang kanumatan diyay anak na. When manong nemi diyak mo, ngem inaramid ti asawa ka pinasyar na amin di kitinak. Imut utang keng kuana. Napadagpasbatispensar, timawat pamakawan. Innem nga bulan manong nemi, nga da iso na ti kasta kasasaan. Hindi bali yung mami manin, timapan ti ospital nagpa-check up. Hindi kasarita na ti doktor. Congratulations, mister. Sir, doktor? Sabagay, dakil ti pamati ka talaga, no lakit dita, agtungpal ti asawa, makit agbaling iso na ka-cancer free. Naimbaganin iso na. Diyos ko, agyabang kami. Basta saan nan nga raramidin, di nakalaan na nakadepalapan ti cancer. Doktor, thank you, met. Basta isardingan ni misis mo tagpapautang. When? Isardingan. Kinapudno na, kapag ti panagpapautang na kaya. Basit lang ti panawan na, kanagiti anak na. Kanagiti anak mo. Imbag na talaga nga nalaing, hindi kita anak mo. Ubrada latan di ubrada. Nga ore awan ti magkait ka na kuwada. Makapagtitinulong na katalo. Amit ha? Agad sol-sol nito na ni misis ko di kita nagkurangan na kanagdanak ko. Kan nagkurangan naman kanya. Tanudad dumakit di nak maasikaso. Kinapundo na doktor. No lamsak tagsaog at kaslasakpet ikang runan nga agpuspus iti balay no daan. Araramiden itan manun nemi ti asawak ti saad na idi nga araramiden. Nga aramid ti asawa. Mamanon rumwar. Hindi ko akit inalda marumwar. Taho anda yung arot mapan na panagsing-singir manong nemi. Wan. Digiti ba no panagsing-singir. Kita na kita sumangpetak at sumapat ang kanya. Kumusta ka ni? Siya tulong bang kumusta ka? Awanin ti Madi Marikrik na?
Anak mata nagkapsot. Mayatin. Talaga nga nalaing ti doktor. Nalaing ni Apo Diyos. Ibaglagi din. Napas na ka nagpakawan. Nga nga pa nagpakpakawan ka nagiti pinagsaw-saw ang mga pinautangan. Di mo kaya nagpautang? Kang kapuuna. Siya ito eh. Osto dyan takdakkel ti problema na ganyan papautang. Kinam ni kanagnagan mo nga leti. Sino nga leti ang kanagnagan ko? Ileti siya o eh. Apay. Aging gaita, bakit lang aro din? Pampanunutan na pala yung tipa na kasi nga di kita adong kapautang na. Di na ako mapaglipatin. May tungod na kumandi kwarta na. Nukas magarigat na matayin. Baka ka, nakautang ka pa eh. Sweetheart, ituloy mo ito amin. Kahit agdangay na nga agdinulong tatabno. Maragpat na kita nagdatirapahap na. Di ka papautangin ha? Ano? Apay nga saan ko ma? Noon daw may umutang, kahit masabog daw ay, sige, ikang ka, taon interest na. Na, saan ko pampanunutan yun, di interest na. Ken, jak pa yun pampanunutan, no bayadan no saan. Kas laking ka, ni Tata Insyo. Amom? Mo ka, Handa ka nung binayadan ng ket at hamo ka nung malagip. Bayadan ng tumala na dyan. Dumating klase pa nagbayad ka. Hanggang na dyan ka po kwarta, inutang mo ket bayadan mo tumala kwartahan. Ada na kita sa bali klase na pa nagbayad ti utang. Nga di mo mapuputan. At amom, baka matake kani Tata insuntot mo na mga rayat kanyak imbes ka na kita kakaduwak. Nabadag nga, empleyado. Sa bagay. Wen manong nemi saan latamat ang mapukaw ito'y pamati na iti tatawa nga makamamo kinimagat ko nga letting agpapautang. Uri saan nga agpapautang. Nga da interest na. Kaya mamudamat manong nemi tigalad ko analakaak amang tedalakid di. So umumay da. Nang runa manong nemi di kakabagyan mi. Ken kakabagyan ti asawa. Wan. Kabuta saanin nga papautang ti asawak manong kompleto ngitid ko ken kuwan ti kwarta nga sweldo. Hanga kompleto idi sipot nga ruta amangang kunak mo iraman na di kwartak di sweldo nga pagpunan baka umad adu kitay pautangan na umad adu ti pagproblema na singere. Ngimitan manong nemi kompleto nga isunti mamipinsan nga kahera. Ken ananungan nan ti talaga pagrebengan nan akas ina ken asawa. Akas man ti panang tultuloy ko manon nemi panang opisina anang barinak anasyat lat ti padag nga tao nang naruna ka na kitay talagang kasapulan. Dito nga rin ti pagkasalitak manong nga manaklaunay ti anus mo nga nangurnos kalpasangan nakinshare ken ka ti detalyena. Kat sabay kumat damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biag kada ginipadak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program. Tuwing nga tagyamon nga paghayam mo, Daniel. Thank you, Daniel. Oy,